Merry Christmas mga kabs. Merry Christmas na super. Merry Christmas, Cabs Nation! Merry Christmas episode dahil meron tayong Merry Christmas box galing sa YouTube. Magawa nito tayo! Number 1, may gin at mayroon tayong tonic water dito. At gagawin natin ngayon ang mga hinahanda tuwing Noche Buena, ang lechon, cochinillo! Pero hindi basta-bastang cochinillo ta. Dahil binigyan tayo ng rule number 1 ni YouTube, gagawin natin siyang nilasing na lechon, cochinillo, or nilasing na Christmas cochinillo! Ito na, gagawin na natin. Umpisa na natin. Ito ay tribute namin sa mga mahigit 100 no murder, no cochinillo. Let's go! Dahil mga Cabs, punasan muna natin itong cochinillo natin habang si Cabses ay nagpiprepare doon. Kaya prepare ko lang itong tray natin, pinupunasan para double time tayo. Lalagyan ko lang mantika itong tray para hindi manikit. Tulad ng lagi natin ginagawa sa cochinillo, pinupoke muna natin to para sumiksik dyan yung mga ingredients na ilalagay mamaya ni Cabses. Pagkatapos mo namang i-poke yan, lagyan na natin yan ng mantika. Yon! Tapos natin ganyan. At dahil nilasing ang gagawin natin ngayon mga Cabs, meron tayo dito Jack Daniels Cabs, yes! Ayos siya na. O, buksan mo na yan. Painumin na natin itong cochinillo natin. Ayan Cabses, ito na yung Jack Daniels. Lagyan natin dito, pampadagdag lasa na din natin yung alak na yan. Gas lang din natin. At hindi naman to yung tray na gagamitin natin. Mamaya itatransfer natin doon sa may mantika na tray. Ganda tao. Mukhang malalasing talaga to. Pati yung kakain nito, malalasing Cabses. Masarap naman to after 3 hours. Yung lasa ng alak ay mag-iiba. At pwede rin naman palang beer, pwede ring gin, pwede ring rum. Kung anong trip nyo. Yung sa amin, ito. Jack Whiskey. Daniels whiskey. At lasing na ang ating Christmas cochinillo ta. Susunod, lagay na natin tong spices natin. Ngayon naman, lipat na natin siya dito sa kabilang tray. Tapos huwag kalimutan lagyan ng llanera para maganda ang tindig niya mamaya pag naluto. At bukod dyan, meron pa tayong Christmas twista. Potato marbles, babalaman natin dun sa loob. Parang tatabunan lang natin siya para maluto, para may side dish tayo mamaya. Sasabay na itong lumambot dyan sa Oo. natin. Mo. Next, takpan natin ng foil yung mga mabilis masunog, tenga at buntot. At bago natin isalang, pahiran natin itong toyo na may tubig. Itong toyong to ay napag-aralan natin sa Cebu. Doon galing mismo, binili pa natin. Yan ang nagpapaganda ng kulay ng cochinillo natin. Dati, ang mga ginagamit natin dito mga Cabs ay atswete oil o mamula-mulang oil para mamula din yung baboy. Pero this time, ito na ginagamit namin even sa mga Team Canlas Cochinillo orders natin. Itong toyo na to. From Cebu ulit. Tama. At Cabses, itong ginawa natin ngayon, hindi ito yung original Team Canlas cochinillo. Ay hindi ito yung ino-order ng mga customer natin mga Cabs. Disclaimer lang pala, no? Ito ay nilasing na cochinillo. Ito ay eksperimento o twist na gagawin natin. Sinubukan lang natin. Oo, susubukan natin. Titikman natin mamaya mga Cabs kung anong lasa nung nilasing na cochinillo natin. So, okay na to, nag-preheat na ako sa oven, ipapasok ko na to 3 oras, tapos labas ko na lang dito. Habang ulit. niluluto mo yung Cabses, gagawa naman ako ng pamparis natin dyan, ang Java Rice. Uy, okay yun ah. Let's go! Natin sa loob. At siya nga pala mga Cabs, meron kasabay na order habang nagbe-vlog tayo ngayon. Shoutout sa iyo, sa customer namin sa Lulot, Pampanga. Sabay lang naman silang 3 hours. Balikan na natin si Tata. Let's go! Ngayon naman, gagawa tayo ng Java Rice Aristocrat Restaurant Style. Ayan, dito sa mainit na kawali, lalagyan lang natin muna ng butter. Habang tinutunaw natin ang butter mga Cabs, lagyan na natin ng olive oil. Sunod na natin yung sibuyas, bawang, ang red bell pepper. Isunod na natin yung annatto powder at ang turmeric powder. Haluin lang natin. Isunod na natin agad yung kanin. Patuloy lang nating haluin para kumalat yung mga ricado na nilagay natin dito sa kanin. Kaya naman mga Cabs, isunod na natin yung konting toyo, pampadagdag lang ng kulay. Salt at pepper. At
Patuloy natin haluin to mga Cubs. Tapos okay na to. Punta naman tayo doon kay Cubs Jess para sa bagong masarap na sauce. Let's go! Iterno natin sa Pasko ang gagawin nating sauce mga Cubs para sa ating Christmas Cochinillo Strawberry dahil nalalamig na naman ngayon. Uso ang mga strawberry pero paiinitin natin, lalagyan din natin ng pampaanghang na sili. Umpisaan na natin ang ating strawberry sambal paste. Tuwain muna natin itong strawberry para hindi mahirapan ang ating food processor. Tapos ihulog na natin dito. Next natin, bawang at sibuyas. Tapos konting luya or ginger. Ilaglag na natin itong sili. Dagdag aroma, coriander leaves. Buhusan natin ng olive oil para madaling i-grind. Mga Cubs, sinabot tayo ng ulan kaya dito na natin tapusin itong sauce. Balik muna tayo dito sa grinder. So bago natin yan tuluyang i-grind, kailangan natin ilagay itong dalawa natin pamakulay. Isang turmeric powder, isang paprika. Takpan na natin at i-grind. Yan mga Cubs, okay na yan. Isahin na natin to. Painit lang tayo ng mantika. Ilaglag na natin tong strawberry paste natin. Marami talagang mantika ang kailangan natin mga Cubs. Yan mga Cubs, kapag nagisa nyo na after 3 minutes, pwede nyo nang lasahan to. Lagyan natin ng white sugar. Lagyan din natin ng 2 kutsarang patis at 150 ml na tamarind juice. In 10 minutes na kakahalo-halo nito mga Cubs, okay na to. Tapos silipin na natin yung kutsilyo. Let's go! Pagkatapos ng 3 oras mga Cubs, kunin na natin itong baboy. Kasi nyo wala na yung isa, kinuha na ng customer, so kunin na muna natin to. Okay. So ito, tatanggalin na lang tong mga nasa tenga. Okay na to. Bango-bango na dyan, Cubs Jess ah. Ayos na to ta. Ayos na. So, Kutsilyo. Oo. Nilasing. Handa ko na. Yung number 1 natin. Let's go! Tara na! Boom! Ayan mga Cubs, gagamitin natin ang pamaskong rule number 1 na bigay ng YouTube. Meron tayo nitong gin, tonic water, at peppercorn. Ang tawag sa gagawin natin ay pink peppercorn gin tonic. Tara, simulan na natin! Dito sa shaker, lagyan natin ng yelo. 1 shot ng gin. Lagyan din natin ng peppercorn. Takpan natin at i-shake. Yahoo! Buksan natin yung shaker. Dito sa basong may yelo mga Cubs, ibuhos natin. At ang huling-huli mga Cubs, lagyan natin ng tonic water. Siyempre, gamit ang cherry pop. Bubuksan natin yan. Punuin lang natin yung baso ng tonic water. Ayan mga Cubs, ready na natin rule number 1. Let's go! High six! Manganta na mga Cubs! Kainan na mga Cubs! Yes, sa wakas! Merry Christmas ulit mga Cubs! Maligayang Yan, Pasko! maligayang Advance Happy Pasko. New Year! Paputukin na natin to! Putin na sa bagong taon, Cubs. Yes, At ready na rin pala ang tatlong sauce natin ha. Ito yung strawberry sambal paste. As usual ang namprik at ang ating lechon sarsa, yung Java rice mo. May twist na naman yung sauce mo ha. Gusto ko ng tikman niya, Cubs. Yes. Strawberry. Handa Give dito it tayo. na. Dito na agad yung rule number 1 natin. Yan! Hindi mo nakalimutan! Ah, para Cheers kay natin. cameraman. Yan. Cheers mga Cubs. Cheers mga Cubs! Uy, masarap yan ha. Panalo. Thank you YouTube! Thank you sa... May pa-rule number 1, may pa-Christmas gift sila. So, Ayan ang pamaskong rule number 1 from YouTube. bulang-bula, kulay Pasko. Kaya, Pero, nilagyan mo din to ng rule number 1. at meron pa tayo strawberry, oh, di ba? Ayo, Pasko na. Hindi natin gagamitin to like the traditional Spanish style, gumagamit ng plato. Tayo gagamit tayo ng kutsilyo para sa kutsinilyo ngayong Pasko. Sounds na Kumain sounds. ko lang Sige. ka, baka natumba ko. Bisahan mo na, Cubs. Cheers. Parang ASMR tao. Okay, kuhain natin. Sige. Ito muna. Merry Christmas mga Cubs. Merry Christmas na super lutong yan, Cubs. Sana'y masaya kayo ngayong Noche Buena. Pagsaluhan natin ang ating kutsinilyo dito. Ano? Yun. Napakalambot, napakalutong Tirayan natin. ng ating Pasko ngayon, Cubs. Cheers. Tara, simulan na natin yan. Ay, malaki dito. Uy, sumama pati ribs. Teka, tagalin natin yung ribs. Hindi ko yung makakagat. Ari. O, ito, ta. Bango, Cubs. Cheers. Tutok. At isang malaking vertical bite agad.
Napaka-crisping Pasko, Abses. Bilabos na ang Java rice. Umpisahan natin to. Kumuha ka na muna. Ito. Ano mga kabs, medyo nakakagutom talagang magluto ng continillo. Kasi nga, 3 oras siya. At bukod dun, paulan-ulan pa. So medyo nagpahinto-hinto din kami sa pagpre-prepare nitong mga to. Pero at least, bago gumabi, natapos tayo. Medyo matagal pero sulit naman, Kabses. Ito naman yung sambal paste na strawberry version. Yan ang gusto kong tikman, Kabses. Kasi first time mong ginawa yan. Takanta kasi tata kanina yun, na magiging kalalabasan. Bakit may strawberry? Ito na siya mga kabs. Strawberry for you. Ang balasa yan. Tikman mo Napta. nga. Sarap. Uy! Di ba? Ang sarap mga kabs. Sarap pa! Pwede. Ay, yung mga nakapanood nito, hinihikayat kong gayahin. Ginawa mo na dati yun pero walang strawberry. Walang strawberry. Ano yun? Cherry tomatoes yun. Pero this time, dahil nga Pasko, strawberry. Complement yung lasa dun sa ano. Ang totoo niyan, Sa mga nilagay kahit ako mo. mismo, ngayon ko lang ginawa yung strawberry. Strawberry sambal. Wala akong idea anong kalalabasan niya nung ginagawa ko siya. Naisip ko lang, bakit hindi strawberry? Hop! Solid, grabe. Nakakabso. Wow talaga to. Wow! Dito naman sa Consilio Kabses, parang Ano yung alak natin? yung alak nilating natin, nilasing natin yun. Hindi naman nilating siya, na continillo. oo. Hindi naman siya masyadong lumasa, talaga. Oo, kasi papatay na yun, 3 oras mga kabs. Meron pa rin siyang pagka-whisky ng konti, pero hindi nasira yung lasa ng Consilio. Gusto mong malaman ano talaga ang lasa nun? Kung hindi kumapit dyan, Dito, palamang ilalim. nandito. Oo, kasi yun sa ilalim. Ito yung potato marbles kanina mga kabs. Huwag muna natin i-dip. Pakita lang natin kung... Siyempre maluto yan, 3 oras no. No. Parang Lebron. Bilog para sa Advance Happy New Year. Bilog-bilog. Pero hindi yan prutas. Swerte daw yan eh. Sarap. Dito naman namprik. Ito namang namprik na to, kakagawa lang nito. Kaya sigurado, yung anghang nito, solid. Ako nga. Ikaw gumawa nito eh, kaya alam ko, Galit. matindi na naman itong anghang nito eh. Diba? Ang anghang nga, Kabses. Pero marami. Pag bagong gawa talaga, mga kabs. Kasi ang namprik, kapag binuburo mo, yung mga 2 days, 3 days, siya, bababa yung ano niya, yung anghang. Uy, excuse me pala sa mga lumilipad. Mukhang naliligaw sila ngayon dahil umuulan. Nagpapanik din sila. Actually, umuulan ngayon, mga kabs, di lang natin nararamdaman nung nakikita. Kasi dito na naman tayo sa umbrella tree. Nagluluto kami kanina mga Kabs ng ulan, kaya pumasok kami doon sa loob. Buti nga huminto eh, kaya nakalabas kami ulit. Sana maligaya ang Pasko nyo ngayong taon. Mga kabs, sobrang saya namin na magkakasama pa rin tayo. Nandito pa rin kayo, solid pa rin kayo. Dumaan ng 2 taon. 2 Pasko na. Andiyan pa rin ang Kabs Nation. Thank you, Cubs Nation. At kung may mga nanonood din nakatipsy natin, maraming salamat sa mga Oh, katipsy. siyempre. Squad. Squad. Advance. Maligayang Pasko. Ang sarap. Parang gusto kong kumain In muna. fairness, masarap talaga yung sauce mga Kabs sa ginawa ngayon. Bagay, no? Try nyo mga Cubs. Promise. Hindi lasang kamatis. Oo. Nagko-complement yung lasa ng strawberry dun sa mga nilagay mo seasoning. Talagang solid siya mga Cubs. Tutok na natin para maramdaman mga Cubs natin yung texture niya. Yung paste niya. You know, super paste. Merry Christmas na commercial! Merry Christmas! Yung mga OFW na hindi nakauwi, na gustong umuwi ngayong Pasko. Oh, maligayang days Pasko lang. sa inyo dyan. Content days Mga lang, OFW enjoy natin. lang muna. Happy holiday sa inyo. Merry Christmas. At makakauwi din tayo. Maging masaya po kayo at mag-enjoy po kayo dyan sa araw ng Pasko kung nasaan man po kayo. At sa mga ano pala, orders ng Continillo, Good. Good, by daming this time orders, or feeling ko pre-Christmas kasi natin ma-upload to mga Cubs, no? Kung marireceive nyo man, disclaimer, wala pong alak yung marireceive nyo. Walang alak yung marireceive nyong order. Iba yon, iba to. Mas masarap yun. Yun yung original. Yun yung original natin. Masarap din naman to mga Kabs kasi iba yung lasa niya. Depende sa kung ano yung
prepared mong, yung mga kakaibang lasa ng kutsinilyo, pero yung original kutsinilyo talaga Team Kalas, yun talaga, ang masarap. Yun yung marireceive nyo, hindi ito. Oh, hindi yan. Walang alak yun, mga kap. Meron tayong original timpla talaga. Ito naman ay sinubukan lang natin, in experiment kung ano yung lasa. Which is, Kahit itong sauce. masarap din naman. Pero I'm proud to say, okay yung strawberry sambal, mga kap. Pwede. Although okay rin yung original, mga kaps. At bago tayo magpaalam, syempre hindi ko kakalimutan magpasalamat sa lahat ng tumangkilik ng lechong kutsinilyo. Alam Ang niyo, dami kapsis ha? maraming nagtataka siguro bakit kutsinilyo na naman itong nilabas natin. Mga kaps, Pasko po ngayon, Christmas kutsinilyo ang tawag namin dito. Katulad nga sinasabi ko kanina yung mga umorder. Salamat po sa inyo, mahigit 100 order ang nakuha natin for December 24, 25, pati na New Year's Eve. Sobrang thank you. Na-overwhelm po ako. Hindi ko alam paano ko tatapusin yon. Buti na nandiyan si Guneo. Tulungan niya tayo sa lechonan, pati si Tata at ang mga crew. Hinihiling ko lang ay lakas, huwag magkasakit para matapos natin. Hindi pa po namin alam kung paano i-deliver yun. So, sana po makarating sa inyo sa araw ng Pasko. Hindi, karamihan naman doon pick up Yes, talaga. I-pick up nila. Joke lang mga Kabs, naka-ready na yun. Naka-program na yun. Naka-schedule na. Siyempre Kabses, hindi kompleto ang Pasko ng mga umorder niyan kung wala yung lechong kutsinilyo sa gitna ng mesa nila. Salamat sa pagpili sa Team Kalas Kutsinilyo na maibahagi sa inyong special occasion sa Noche Buena nyo at sa Medianoche. Yung sinasabi po niyang hindi madideliver po yun. May mga nakaschedule na driver. Yung iba Naka-schedule naman po. kasi, yung iba naman for pick up. So yun, after nito, mag-Christmas party na Team Kalas sa Oo. Tangkip Squad. Nag-enjoy kami dito, sana nag-enjoy kayo. Ikaw, tapusin natin. Mga Kabs, maraming salamat ulit sa mga umorder. Minsan daan mahigit na kutsinilyo at sana maging masaya ang Pasko nating lahat ngayong taon. Merry Christmas! Ayun yung lahat. Pasensya na kayo, mukha kami nagmamadali mga Kabs kasi. Buulan. Alam ko obvious. Pero obvious na Umuulan nagmamadali kasi, kami. mga Kabs. Umuulan talaga, natatakot ako. Tsaka dumidilim. Nung niya, baka magkasakit tayo. Kayo, iwas sa sakit. Magdasal tayo palagi. Ingat-ingat sa labas. Christmas, mga bata, mag-ingat din. Merry Christmas ulit sa inyo. Muli po kami, ang Team Kalas TV 2.0 na laging magpapaalala at bumabati sa inyo ng Merry Christmas. In advance, Happy New Year, Kabses. At huwag mong kakalimutan na tagin yung tatandaan. Pala, cheers! Nakalimutan ko. Lagi natin tandaan. Woo! Manyaman! Kenny! Peace out! Pasko na naman. Okay, tuloy na nga. Copyright! Ay, sarap. Merry Christmas! May regalo ko Kung sa akin ba, binadok mo. Sarap. Congrats sa mga makakareceive nito. Kasamahan natin ng pagmamahal ng pagluluto. Para umabot sa kanila ng malutong at malasa. Mas magiging masarap ang Pasko nila dahil sa kutsinilyo. Oh, wow! Diba? Hi mga Kabs! Gagamitin natin ang pamaskong rule number 1 na bigyan ng YouTube. Ayan mga Kabs! Gagamitin atin. Oh, ito, ta! Kabses. Luto! Post thumbnail. Ang galing ko lang to. Para madire-diretso ako. Okay. Post ka muna, thumbnail. Post muna. Teka, masyado maliwanag yun. Vertical bite. Pwede tayo. Okay na ba? Okay, sige, rolling na to. Game, nakatutok.